Like a Hellcat. So, hi guys! Welcome to my vlog. Yan, so for today's video, yan, meron tayong gagawing makeup look ngayon na sinadjust ng aking magandang kapatid. Yun is yung warm honey makeup look. So, alam nyo naman guys, yung honey, diba? Parang ano lang siya, brown, ganyan. Tapos, lalagyan ko lang siya ng konting glitter yan. So, ito siya. Yan, yun yung gagawin nating makeup for today. So, yan. So, kung gusto nyo ma-achieve yung makeup na yan, keep on watching, guys! Yan, by the way po, sa mga hindi pa po na-subscribe dyan, yan, please subscribe and i-click nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga next content or next makeup look na gagawin ko. So, ayun guys, mag-start na tayo. Let's go! Kung napapansin nyo po, no, nagpapahinga yung mukha ko dahil tignan nyo naman po yung aking mga pimples. Nadadagdagan na naman, kaka-makeup. So, yan yung mga sa mga kaibigan ko dyan, sa mga nakakakilala sa akin dyan, yung mga gusto mo pa-makeup, tara mag-vlog tayo. Pag may makeupan ko kayo, pagtitripan ko yung mga mukha ninyo. Mukha natin, kailangan natin ipahinga yan sa makeup. Kaya yung iba, papamakeup sila, go! Para yung face natin, napapahinga rin naman sa makeup. Hindi dapat lagi-lagi nag-makeup para tingnan nyo yung mga mukha ko. Nagkakaroon ng pimples. So, dati wala lang pimples, guys. Nagkaka-makeup, ganyan. Eh, hindi rin naman ako nagpupuyat. So, by the way, guys, nagugas na ako ng kamay, ah. Dapat laging malinis yung kamay ninyo para pag nag-makeup kayo, hindi na i-irritate yung mukha ninyo. O nga pala, guys, manood kayo sa YouTube channel ni Ate Jenny May. Yan, nag-collab kami. Minake-upan ko siya. Tignan nyo na lang yung channel niya, yan. Ito yung channel niya. Yan. Tapos, subscribe na din kayo, guys. Yung mga pinag-usapan kami doon. Ganun. So, panoorin nyo na lang, guys. Next, magko-concealer ako. Ito yung gamit kong Everblena Concealer Stick. Yan. So, next, magko-contour. So, ayun guys, maglalagay na tayo ng powder dito. Ang ginagamit ko lang is Johnson Baby Powder. Pwede na yun. Pero kung may loose powder kayo, carry din. Maganda. So, magkikilay na tayo guys. Sa pagkilay, ayan. Unahin natin siya. Susundan nyo lang yung shape ng kilay ninyo. So, unahin lang natin siya sa baba. Ganyan siya. And then, sa taas. Blend nyo lang. Yan. Tapos, gamit kayo na itong brush. I-brush nyo lang siya. So, ayan. Ganyan siya. Tapos, kukuha lang kayo guys ng concealer ninyo. Tapos, i-concealer nyo lang siya para malinis siyang tignan. Paglinis naman guys, ingat-ingat. Para pantay yung ating pagkilay. Ganyan siya. Susundan nyo lang din ulit guys yung curve na kilay ninyo. Tapos sa taas din.
Yan. Tapos, blend lang. Tapos, lalagyan nyo siya, guys, ng powder. Diba? Meron tayong instant kilay. Yan. Before and after. So, yan. Napakasimple lang, guys. In 2 minutes, magagawa nyo yung, achieve nyo yung kilay na ganito. Yan. After. So, yan. Napakasimple lang, guys. In 2 minutes, magagawa nyo yung, achieve nyo yung kilay na ganito. Next is, ano lang natin siya. Iba-brush up lang natin siya. So, ayan. Tapos na tayo sa ating kilay. Punta na tayo dito sa eyeshadow, guys. Ayan. So, biblend ko lang itong ilagay natin na powder. Ayan. So, sa eyeshadow, guys, gagamitin ko itong Uncover 2 from Ever Bilena. Ayan. Ever Bilena. Baka naman. Char. Ayan. Itong shades na to yung kukunin ko, guys. So, yan. After nyan, guys, kukuha lang tayo itong glitter na to. Yan. Itong glitter. Tapos, salagay lang natin siya sa gitna. Tapos, eyeliner. Magka-eyeliner na tayo, guys. Liquid eyeliner na black. Guys, maglalagay lang ako ng falsies. Babalikan ko kayo. Tara! So, yun guys, meron na akong falsies. Punta na tayo sa ating blush on. So, guys, next sa lips na tayo. Gagamitin ko lang itong very light na color. Yan. And then, gagamitin ko ito Maybelline. Dito sa inner part. So, yun yung ating finish look, guys. Magpapalit lang ako ng damit. Babalikan ko kayo. So, ayun, guys. No? So, ayusin ko na lang yung ating buhok. Sumpong po yung aking buhok ngayon dahil yan, nakikisama po siya ngayong araw na ito. Yan, maganda po siya ngayong araw na kasi minsan fly away, hindi mo alam kung saan siya papunta. So, yun na po yung final look natin. Sana nagustuhan nyo. Sa mga hindi pa po nag-subscribe dyan, please subscribe and i-click nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga next makeup look na gagawin ko. So, bye guys!